Team Bautista ni Exploring Pampanga. So for today's vlog guys, nandito tayo sa 313 Samji dito sa Barangay Camachiles, Mabalacat City, Pampanga. Nag-start tayo nga kanina sa may kantong Camachiles. So ito yung pinaka-way. So magmula doon sa may kanto ng Camachiles guys, nasa 3 minutes lang naman itong 313 Samji. So pasok tayo, papakita ko sa inyo guys kung ano ba yung itsura nung pinaka pwesto nila, and later pag-usapan natin kung ano ba yung mga in-offer ng 313 Samji. Tara! So ayan guys, sa pinakalabas may dalawa silang table, and sa pinakaloob guys, ayan, meron silang mga 6 na tables dito. Napakaluwang din naman yung pinaka pwesto, and dito is open area. Hi, I am Neil Manusik, manager of 313 Samji, and in behalf of my brother Isan Ryan, the founder of 313 Samji, we would like to invite you all to try our delicious and unique marinated meats only here at 313 Samji, located at Barangay Camachiles Road. See you, let's go! Ito na nga kabalan yung paper sa atin ng 313 Samji. Dito na yan sa Barangay Camachiles, Mabalacat City, Pampanga. So sa pricing, yung mga sinabi ko kanina is 199 pesos, 249 and then 299. So sa 199 pesos guys, pork siya, pork meat na marinated. So may 8 silang flavors. And then sa 249 pesos, meron na kayong pork and chicken Samji na marinated din siya. Sa 299 pesos guys, meron na kayong pork, chicken and beef marinated Samji. Yan, napakarami nung ano guys, makapagpipilian yung flavors yan. Kung medyo mahilig kayo sa medyo spicy, smoke flavor, medyo maalat yan. And meron din naman silang mga plain na ino-offer. So meron silang side dishes. Ito yung baby potato, japchae, kimchi, fish cake, tapos meron silang cucumber, may kasama na rin silang cheese. So isang side dishes nila guys, yung sangchu jutchori, and nag-offer din sila ng mga beer chow or yung mga a la carte nila. Siyempre andyan yung kanilang authentic Kapampangan sisig. So ayan siya, alam na alam mong authentic dahil wala siyang egg and mayonnaise. Yan. So meron din silang chicken kabalan. So yung one serving niya is 159 pesos. Ang laki nung pinaka-cut niya, may 6 pieces na kayo. Ayan. So order kayong isa nito plus yung ano guys, yung Unli Samji nila 199. Marinated na siya. Solved na. And napakarami nung ano, mga side dishes nila. So unlimited lahat plus yung water, and then meron na kayong pinaka-rice. Kaya kabalan, kung nag-crave naman kayo ng ibang Korean food, so meron silang kimbap for only 129 pesos. Yan, napakalaki ng mga slice ng kimbap nila. So may 8 pieces na kayo. And yan, kung gusto nyo naman mag-chill dito sa may 313 Samji, pwede. And kapag medyo ano na kayo, ayan, nag-offer din naman sila chokboki. May soup siya guys, yan. So kabalan, sa kanilang sa kanilang base or pwede nyo pagdipan ng kanilang Samji. Meron silang honey gochujang, sweet chili, and syempre yung samjang. Ayan. Itong ano, medyo bago sa atin, itong sweet chili tsaka yung honey gochujang. So excited ko nang matikman guys itong mga Samji na marinated ng 313 Samji. Okay. Si sir, kain na tayo? Then kapag kasama natin si Sir Neil na kakain. Yan, sasamahan tayo, and then syempre habang kumakain tayo, kwentuhan lang tayo dito sa 313 Samji. Yan. Sir, kailan ba nag-start tong 313 Samji? Actually, na-inspire namin to, kinonstruct muna last month. February? March. Tapos, okay, naghintay kami hanggang sa matapos ng February. Then, in-open namin siya noong May 3. May 3, yun. Yun na parang maganda sa kanilang Samji. So may pagpipilian kayo. Kung gusto nyo ng pork, meron. Kung gusto nyo ng chicken or beef, pwede guys. So inulit ko 199 pesos sa pork, and then 249 pork and chicken. Sa 299 nila, pork, chicken, and beef. And sa 199 pesos guys, sulit na sulit kasi magsiserve na silang 8 flavors na marinated meat. Soon ba sir, balak nyo bang magalit chicken? Oo. Soon mag-aano kami ng unli chicken. Tikman natin yung ibang side dishes nila. Japchae. Kung gusto nyo rin pong mag-chill, meron po kaming available dito na yung tinatawag naming bar chow. Meron kaming sisig, tacos. Meron din po kaming mga chicken wing, 3 kinds of flavors. Yun.
Ano mga flavors ng ano sir, ng chicken natin? Meron tayong soy garlic, meron tayong garlic parmesan, at saka buffalo. Buffalo. Let's yan. go! Buffalo, let's go! Oo. Yun guys, no, mga chicken nila, soon, abangan nyo kung mag-only chicken wings sila. As of now, per serving, 159 pesos. 6 pieces, malalaki yung cut nila guys. Yun nga pala, pag-uusapan naman natin yung mga flavors ng mga samji nila. So may 8 flavors sila sir. Yung nga pa na flavors sir, ano kasi? So sir, meron po tayong plain, meron tayong mga bulgogi, meron tayong apple pear, at saka gochujang. And yung nga pa na flavor guys, meron silang oyster, yakiniku, ginger, and barbecue. Marami kayong pagpipilian. Sabi ko nga kanina, kung gusto nyo ng medyo spicy, medyo maalat, and smoke flavor, kumpleto ricados guys. Yan. Sulit na sulit yung 199 pesos nyo. Pork marinated samji. Saka kayo makakakita na ganun. Tapos unlimited pati yung mga side dishes nila. And meron na siyang kasamang rice. Tikman natin guys yung pinakasisig nila. Yan. Ay. Magkano sir sisig? 129 only. Sarap. Yes. Nakaserve yan sa umuusok na sizzling plate. Only 129 tapos samahan mo ng isang bottle na beer. Yes. Solve. After nyo mag-Sanji guys, pwede kayo mag-chill dito sa 313 Sanji. Kung gusto nyo pumunta, kanina nga pinakita ko naman kung paano pumunta dito. Nag-start tayo sa may kanto ng Kamachiles, pero pwede nyo naman siyang i-google map para madali nyo siyang mapuntahan. So wala naman siya paliko guys, pagkas ko ng kanto Kamachiles, diretso lang and nasa right side siya. So guys, ayun na nga, kita-kita tayo dito sa Barangay Kamachiles Road, Mabalacan City, Pampanga. Okay, pwede nyo rin siyang i-google. Open po tayo ng 3 p.m. to 1 p.m. during weekends, and open din po tayo ng weekdays 3 p.m. to 12 midnight guys. So tara, kita-kita tayo. Let's go! Yun. So yun guys, no? Hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, huwag yung kalimutan share ang video nito. Napakamura ng samji nila. For only 199 pesos, mayroon na kayong 8 pork marinated samji. And then 249 meron na kayong pork and chicken. And then sa 299 pesos guys, lahat ng meat nila, pork, chicken, and beef. And napakarami ng mga sinaserve nila side dishes. And may pagpipilian din naman kayo sa kanilang mga a la carte. And pwede kayong mag-chill dito. So yun guys, no? Hanggang dito na lang. Peace out!